Good morning mga idol. May panibago tayong video mga idol. Chevrolet Spark mga idol. Problema nito mga idol, yung dinala ng customer mga idol, sabi hard starting mga idol, dinala dito mga idol sa shop. Tapos nung dumating dito mga idol, pinatay. Pag in-start ulit ayaw nang umandar mga idol. So ginawa ko mga idol, chine-check ko yung fuel pressure ng pump mga idol. Fuel pump mga idol, chine-check ko mga idol kasi may lagayan siya dito ng fuel gauge mga idol. Yan o. Sa dito nakakabit siya sa fuel rail mga idol. Yan o. Ito mga idol. So nilagyan ko ng fuel gauge mga idol. So pina-start ko mga idol kahapon. Maganda ang bigay ng pump mga idol. Yung pressure niya mga idol, 50 PSI mga idol dito. 50 PSI yan mga idol kahapon mga idol. Ito hindi na umandar kaya bumaba na ito mga idol. Wala ng pressure. Ang ganda ang pressure to mga idol. Nilabas ko na pala ang pressure mga idol dito. Kaya wala na yun mga idol. Pero kahapon maganda yun mga idol. Maganda ang fuel pump nito mga idol. 50 pressure. 50 PSI ang pressure nito mga idol. So hindi natin makakanto mga idol kung anong problema mga idol. So i-scan muna natin ito mga idol. Gamitan natin ng MaxiCheck MX808 scanner. Ito na mga idol, gamitan natin ng scanner mga idol na MaxiCheck MX808 mga idol. Ito lang mga idol. Yan. So ikabit muna natin tong sakit mga idol dito mga idol. Saan ba yun mga idol? Ito mga idol, dito lang mga idol. Yan. Tapos on natin mga idol. Yan. Tapos so ganun lang mga idol, skip lang. Tapos spark to mga idol spark. So USA data JM mga idol, JM. Tapos auto selection mga idol. Tapos dito tayo sa red bin natin mga idol, red bin. Yan, red. Okay na, tapos okay, kuha na yung bin niya mga idol. Okay mga idol. So year 2017, product name Chevrolet, vehicle name is Spark, bin. So yes, 1.0 liter, 1.1 liter. Dito tayo sa 1.0 liter mga idol. Automatic transmission o manual. Automatic to mga idol. So radio IOB. So dito tayo mga idol, IOB. So diagnostic mga idol. Wala, ito mga idol, scan na siya mga idol. So may engine control mode siya mga idol. Okay mga idol, engine. Dito tayo sa engine mga idol. Okay. Dito siya mga idol, engine. So press lang natin. Okay mga idol.
ECU information trouble codes. Dito tayo sa trouble codes. So ito mga idol, may code siya na P036600 mga idol. DTC history status story sense DTC clear field. So exhaust camshaft position sensor performance. Okay, kaya pala mga idol. So tingnan natin tong exhaust camshaft sensor mga idol. Okay mga idol, tingnan natin tong camshaft sensor mga idol. Ito yung camshaft sensor mga idol nyo. Exhaust camshaft mga idol. Ito mga idol, may intake din siya mga idol dyan. May isa dyan mga idol. Pero ang sabi ng computer mga idol, exhaust mga idol. So ito yun mga idol. Pag sinabing exhaust mga idol, dito banda sa exhaust mga idol. Ito yung exhaust ng mga idol sa harap. So tingnan natin ito mga idol. Check nyo lang tong piece mga idol, yung sakit. Ang ganda naman tong sakit niya mga idol. I-check ko ito mga idol. Ito. Maganda naman ito. May chine-check to kahapon mga idol. Maganda naman mga idol. May supply naman mga idol. So tingnan natin tong camshaft sensor mga idol. Okay, tanggalin natin mga idol. Ito yun mga idol, pag magkakod kayo ng P0066 mga idol. Ito yun mga idol. Ito na natin mga idol. Uy, sira mga idol. Kita nyo mga idol. Kita nyo mga idol. Sira mga idol, crack mga idol. Yan, kita nyo ba mga idol? Kaya pala hindi na ito nagsisignal mga idol. Yan, kita nyo yan mga idol, crack mo. Sira mga idol. Kaya hindi na ito nagsisignal dun sa computer mga idol. Ito yung nagsisignal mga idol sa computer para magbuga na ito ng fuel mga idol sa injector mga idol. Ayaw kong sira ito. Kaya pala mga idol. Ito mga idol. Kita nyo mga idol. Sira mga idol. Hindi na ito makapag-signal sa computer mga idol. Hindi na mag-signal to dun sa computer na dapat magbukas ka na. Kasi papayar na tayo mga idol. Yan o. Hindi na ito yun mga idol. P0066 mga idol. Sira mga idol, kailangan lang palitan ito mga idol. Yan o. Yan. Sira mga idol. Tutok. Siguro grounded ang ilalim ito mga idol. Kaya yung sira. Ito sa ilalim. Ay, bumi o. Bumi siya mga idol. Pero normal lang yung mga idol. Ito talaga mga idol, grabe yan. Sira mga idol. Yung kailangan palitan na ito mga idol. Okay mga idol. So pag may bago na ito mga idol, update ko lang kayo mga idol. Ito.